Magandang araw po sa inyong lahat. Dear Miss Love, itago niyo na lang po ako sa pangalang Joros. 24 anyos, moreno, sanay sa hirap ng buhay. Isa akong driver ng truck noon bago ako mapunta sa bahay nila Tito Ruel. Kinausap niya ako noon at inalok kung gusto ko raw bang maging driver niya. Pumayag naman ako dahil bukod sa malaking sahod ay libre pa ang lahat. May kaya ang mag-asawa. Si Tito Ruel ay edad 47 na, habang mas bata naman ng ilang taon ang asawa nito. 39 pa lamang kasi ang edad ni Tita Samantha. Matagal na rin hindi ko siya nakikita. Dahil sa matagal na rin siyang nagtatrabaho abroad, halos nasa 10 taon na rin. Si Tito naman ay naiwan dito sa Pilipinas. Nag-aasikaso ng negosyo niya. Kilala si Tito Ruel sa pamilya bilang masipag at responsableng lalaki. Pero sa totoo lang, may mga bagay pala akong hindi inaasahang malalaman tungkol sa kanya mula nang tumira ako sa kanya at maging driver niya. Sa una, maayos naman ang lahat. Hatid sundo, errands, meetings. Hanggang sa unti-unti, napapansin ko na hindi pala lahat ng lakad ni Tito ay tungkol sa negosyo. Maraming gabi na hindi siya umuwi. May mga tawag na palihim. May mga amoy ng pabango na alam kong sa ibang babae. Minsan pa nga, nahuli ko siyang inuwi niya ang babae sa bahay nila. Sa totoo lang, naaawa naman ako kay Tita Samantha. Pero hanggat maaari, ayoko namang makialam sa pagsasama nilang dalawa. Alam ko naman na darating ang panahon na malalaman at malalaman ni Tita ang mga kalokohang ginagawa ng asawa niya dito sa Pinas. Halos mag-iisang taon na rin ako dito nung dumating si Tita Samantha. Ako ang sumundo sa airport. Inutusan na lamang ko ni Tito Ruel dahil may importanteng lalakarin daw siya. Doon ko siya muling nakita ng personal. Halos hindi ko na rin kasi matandaan ang itsura ni Tita Samantha. At nung makita ko siya, nagulat ako. Natulala pa nga ako. Napakaganda niya, maputi at sobrang kinis. Yung tipong hindi dinadapuan ng alikabok ang balat. Mahabang buhok niya na may kulay. At kahit 39 na ang edad, tila batang-bata pa rin tong tingnan. "Joros?" tanong niya. "Opo, tita. Ako nga po ito." Sagot ko. "Naku, ikaw na pala yan. Salamat sa pagsundo ha." Sabi niya nang nakangiti. "Grabe, binatang-binata ka na pala. Hindi nga kita nakilala eh." "Kayo nga rin ho, tita eh. Muntik ko na ho kayong hindi makilala. Parang lalo kayong gumanda at parang mas lalo pa kayong bumata eh." "Sus, nambola pa siya oh. Kumustang nanay mo?" "Ayos naman ho, tita. Nasa probinsya pa rin." "Naku, sana makadalaw naman ako dun minsan. Namimiss ko na rin sila." Sa biyahe pa uwi, naging madaldal na siya. May mga tanong tungkol sa bahay, sa negosyo, lalong-lalo na kay Tito Ruel. Kita ko ang paglungkot ng mga mata niya nung mabanggit ang pangalan ni Tito Ruel. Ang lalaking yun talaga, hindi man lamang ako pinaglaanan ng oras para sunduin. Sa totoo lang, Joros, maraming nakakarating sa aking bali-balita. Ayoko lang paniwalaan. Tahimik lang ako noon. Hindi ako nagsasalita dahil ayokong makialam. Pagdating namin sa bahay, hindi agad bumaba si tita. Ramdam ko ang awkward sandali. Mga ilang araw matapos ang pag-uwi niya, doon ko napansin na tila may kakaiba. Madalas siyang nag-iisa. Madalas din silang hindi magkibuan ni Tito, na para bang hindi sila mag-asawang dalawa. Na para bang may pagitan sa kanilang dalawa. O mas tamang sabihing may problema talaga sa kanila. Isang gabing tinawag niya ako. "Samahan mo naman muna ako dito, Joros.
Naiinip na ako dito sa bahay eh. Umupo kami sa labas. Joros, alam kong matagal ka na dito. Tanong niya, 'di ba? Opo, tita. Siguro naman kilalang kilala mo na ang asawa ko. Tumango lang ako. Hindi agad siya nagsalita at tila nag-iipon pa ng lakas ng loob. May napansin ka bang kakaiba habang wala ako? Kinabahan ako noon. Hindi ko kasi alam kung magsisinungaling ba ako o sasabihin ko ang katotohanan. Ang mga nalalaman ko. May mga pagkakataon po, tita. Sagot ko. Parang abala lang po si tito. Ngumiti siya ng bahagya. Hindi masaya. Alam ko, pinagtatakpan mo siya. Hindi naman ako tanga, Joros. Maraming nakakarating sa aking balita. Maraming nagsasabi. Pero hindi ko binibigyan ng pansin. Doon ko nalaman na marami na rin pala siyang alam. Ang mga babae, mga sikreto, at mga bagay na akala ni tito ay hindi malalaman ni tita. Alam mo bang masakit? Kapag nalaman mo na habang ikaw ay nasa ibang bansa, ang asawa mo dito sa Pinas may babaeng ibang inaalagaan. Hindi naman siya umiiyak habang sinasabi niya yun sa akin. Pero ang nakakataranta kasi, mas mahirap pala at mas mabigat kapag kalmado ang babae. Mula noon, mas madalas ko siyang kausapin. Hindi para siraan si tito, kundi para mailabas niya ang bigat na kanyang nararamdaman. Nagtatanong siya minsan, nagkukwento, nagtatawanan kami. At ako, nakikinig lang. May mali ba sa akin, Joros? Bakit parang ako ang napag-iwanan? Hindi ko alam ang isasagot. Kaya ang ginawa ko, makikinig lang at sasabihin, wala hong mali sa inyo, tita. Kung ako nga lang ho si tito, bakit pa ako mambababae kung napakaganda na ng asawa ko? Tatawa lamang siya. At doon, unti-unti kong napansin na nagiging komportable siya sa akin. At ako, hindi ko na rin napansin kung kailan ako tumigil sa pagtawag sa kanya bilang tita sa isip ko. Isang gabi bago siya pumasok sa kwarto niya, huminto siya at tumingin sa akin. Joros, salamat ha. Buti nandyan ka, sabi niya. Ngumiti lamang ako sa kanya. Sabado nang umuwi si Tito Ruel, gabing-gabi na noon. At hindi ko akalaing aabot sa puntong maririnig ko mismo ang pag-aaway nilang dalawa. Sanay na sanay akong tahimik yung bahay. Pero nung gabing yon, kahit ayoko mang makinig, narinig ko ang away nilang dalawa dahil na rin sa lakas ng boses nila. Mga bandang 11 ng gabi, nung umuwi si Tito Ruel, galing labas. Si tita naman ay nasa sala. Hindi ko alam kung ano ang unang sinabi niya pero alam kong galit na galit si tita. Hanggang kailan mo babalak gawin to ha? Sigaw niya. Ano bang sinasabi mo? Sagot ni Ruel. Alam ko lahat, Ruel. Akala mo ba wala akong alam? Nasa US pa lang ako. Marami na akong naririnig na mga ginagawa mo. Pinagbigyan kita. Kasi akala ko baka kaya nagagawa mo yan kasi malayo ako. Pero ngayon na nandito ako, wala bang pagbabago sa'yo, Ruel, ha? Tahimik ako sa kwarto kong nakikinig. Nakaupo ako sa gilid ng kama. Hindi ko nga alam kung lalabas ba ako o mananatili. Pero bawat salitang binibitawan nila, parang tumatama rin sa dibdib ko. Matagal na, dugtong ni Tita Samantha. Habang ako nasa malayo. Ikaw nagpapakasarap dito? Hindi mo kasi naiintindihan. Hindi? O ayaw mo lang umamin? Aminin mo na kasi ang katotohanan, Ruel. Tumahimik sandali. Tapos maya-maya, may narinig akong malakas na hampas. Para bang may naitulak o may bagay na bumagsak. Sawang-sawa na ako. Sige, umalis ka. Lumayas ka. At huwag na huwag ka nang babalik dito.
Hanggang kailan mo sa akin itatago na may anak ka sa kirida mo? Tama ba ako, Ruel? Maya-maya lang, narinig ko ang yabag ng paa ni Tito papunta sa kwarto nila. At maya-maya lang din, bumaba ulit siya. Aalis na ako. Malamig niyang sabi. Tapos sumara na ang pinto. Umalis si Tito Ruel. At doon, biglang tumahimik ulit ang paligid. Sobrang tahimik na para bang mabibingi ka. Ilang minuto akong hindi nakagalaw. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin. Pero pagkatapos, narinig ko na lang ang mahina at basag na pag-iyak ni Tita Sam. Lumabas ako ng kwarto. Tapos nakita ko siyang nakaupo sa may sofa. Nakadukdok ang mukha niya sa kamay niya. Hindi siya umiiyak ng malakas. Tahimik lang, pero tila mas masakit pakinggan. Tita Sam, tawag ko na halos pabulong. Napatingin siya sa akin. Mapula ang mata, pagod ang muka. Hindi na siya yung babaeng napakaayos at napaka-blooming nung dumating sa bahay na to. Ngayon, isa na siyang babaeng nasasaktan. Joros, sabi niya na paos ang boses. Pasensya ka na. Narinig mo pa? Tumango ako. Hindi na ako nagsinungaling. Ayos lang ho, tita. Pasensya ka na. Hindi ko naman ginusto. Tugtong pa niya. Lumapit ako at umbos sa kabilang dulo ng sofa. Hindi ko siya hinawakan. Hindi ko nga rin alam kung tama bang nandito ako. Ang tagal ko kasi itong pinigilan eh. Ayokong masira ang pamilya namin. Ayokong aminin sa sarili ko na matagal na niya akong niloloko. Pero siguro tama na. Tahimik lang akong nakikinig. Gaya ng lagi kong ginagawa sa kanya. Pero alam mo yung pinakamasakit? Anya, hindi lang siya ng babae. Bumuo siya ng pamilya. At inanakan pa niya. Doon na ako napatingin sa kanya. Hindi dahil sa awa, kundi dahil ramdam ko ang bigat ng mga sinasabi niya. Tumayo siya bigla. Halika, samahan mo ko, sabi niya. Saan ho, tita? Tanong ko. Sa kwarto ko. Nagulat ako pero sumunod ako. Pagpasok namin, sinara niya ang pinto ng dahan-dahan. Umupo siya sa gilid ng kama, huminga ng malalim. Hindi ko alam kung tama to. Pero ayokong mag-isa ngayong gabi, Joros. Samahan mo ko. Tumayo ako sa harapan niya. Ilang hakbang lang ang pagitan naming dalawa. Ramdam ko ang tibok ng puso ko noon. At ramdam na ramdam ko ang kaba. Pero higit sa lahat, tila mas ramdam ko ang pangungulila niya. Samahan mo ko. Kung kaya niyang mambabae, kaya ko naman sigurong gawin yun. Ang manlalaki. Hindi ko alam kung ano noon ang sinasabi niya. Natulala na lamang ako. At siguro, dahil sa matagal ko na ring pinipigilan ng sarili ko, o siguro dahil tao lang din naman ako, kaya hindi ko rin napigilan ng sarili ko nang maramdaman kong unti-unti siyang lumalapit at dahan-dahang idinampi ang labi niya sa akin. Joros, sabi niya ng halos pabulong. Huwag mo muna akong iwan ngayon ha. At doon ako bumigay, Miss Love. Hindi ko ilalarawan ang nangyari. Hindi naman na siguro kailangan. Ang mahalaga ay ito. May nangyari noon sa aming dalawa. Isang desisyong ginusto niya. At ginusto ko rin. Doon kitang-kita ko ang lumiliwanag niyang balat dahil sa kaputian. Ang kakinisan nito. Naiisip ko nga na bakit nga pa nagawa pang mambabae ni Tito Ruel? Kung sa asawa niya pa lang ay wala nang maipipintas. Pagkatapos ng ilang minuto, magkatabi kaming napaupo sa kama. Walang nagsasalita. Hindi kita gagawing panakip-butas, Joros. Sabi niya, hinding-hindi. Tumango lang ako. Hindi ko rin alam kung anong mangyayari bukas. Bastang alam ko lang, may nangyari sa amin ng asawa ni Tito.
Pagmulat ko kinabukasan, nasa kusina na si Samantha. Nakatalikod at nagtitimpla ng kape. Simple lang ang suot niya, pero sobrang ganda. Litaw ulit ang kakinisan at kaputian. Gising ka na pala, sabi niya nang hindi lumilingon. Opo, sagot ko. Lumipas ang mga araw na parang walang malinaw na pangalan ang relasyon namin. Hindi namin pinag-uusapan kung ano kami. Walang label, pero magkasama kami sa umaga, sa tanghali, at sa gabing paulit-ulit na may nangyayari. Hindi niya ako tinatrato na pamangkin ng asawa niya. At lalong-lalo naman ako. Hindi ko siya tinitingnan bilang asawa ng tito ko. Babae siya sa paningin ko. Isang babaeng sinaktan at nangangailangan ng kalinga ng isang totoong lalaki. May mga araw na parang napapansin kong gusto niyang umatras. May gabi kasi na sobrang tahimik niya, na para bang may malalim na iniisip. Pagka ganon hindi ko siya tinatanong, dahil alam kong mahirap at mabigat ang dinadala niya. Isang beses, narinig ko siyang umiiyak sa kwarto. Kaya kumatok ako. Pwede ho bang pumasok? Tanong ko. Sige, sagot niya. Pagbukas ng pinto, nakita kong namumula ang mga mata niya. Naalala ko lang, sabi niya. Si Tito Ruel? Tanong ko. Yung mga taon na inubos ko sa kanya. Hindi ko siya niyakap. Hinayaan ko lang na ilabas niya ulit ang nararamdaman niya. Alam mo, ilang beses kong binaliwala ang kutob ko. Ilang beses kong pinili ang magtiwala kahit alam kong may mali na. Hindi mo kasalanan yun, sabi ko. Ngumiti siya ng mapait. Alam ko, pero masakit pa rin, Joros. Mahirap pa rin tanggapin. Isang araw, biglang bumalik si Tito Ruel. Hindi para manatili, kundi para kunin ang mga gamit niya. Hindi ako magtatagal, sabi niya. Kukunin ko lang ang mga gamit ko. Tumingin siya sa akin at tinapik lang ang balikat ko. Hindi sila nag-usap ni Tita Samantha. Hindi niya sinubukang ayusin ang pamilya niya. Kaagad niyang kinuha ang mga gamit niya at umalis. Wala nang drama, wala nang sigawan. Ang alam ko lang noon, tapos na talaga silang dalawa. Pagkasara ng pinto, napabuntong hininga si Tita Samantha. Lumapit ako at umupo sa tabi niya. Hindi ka naman nag-iisa eh. Nandito naman ako, sabi ko. Tumingin siya sa akin. Pwede kang umalis kung gusto mo. Ayokong madamay ka. Umiling ako. Aalis din naman ako eh. Pero hindi pa ngayon. Kapag okay ka na. Salamat, Joros ah. Ngumiti ako. Ayos lang. Napangiti siya. At sa unang pagkakataon, yung ngiti niyang yun ay tunay. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ng mga tao kung malalaman nila ang lahat. Hindi ko rin alam kung hanggang saan kami dadalhin ng sitwasyong to. Ang alam ko lang, mas totoo ang buhay ko ngayon kaysa dati. Sa paglipas ng mga araw, hindi na talaga nagkaayos pa ang dalawa. Hindi na rin bumalik pa si Tito sa bahay. Paminsan-minsan nagkakausap naman kaming dalawa. At doon ko nga nalaman na lumipat siya ng bahay sa probinsya, yung pinagawa niya dati. Doon na raw siya maninirahan. Ayaw na raw niyang bumalik dito sa bahay nila. Yun nga lamang, nabalitaan ko rin na kasama niya doon ang babae niya, pati na rin ang anak nila. At yung bahay na tinitirhan namin ngayon, sa pagkakaalam ko ay balak na nilang ibenta. Napagkasunduan na raw nilang dalawa yun ni Samantha, na ipagbili at paghatian na lamang ang mapagbebentahan. Para walang gulo, para walang away, dahil pareho naman na silang pagod. Nung marinig ko yun, para akong nanlumo. Hanggang isang gabi, nadatnan ko si Tita Samantha na nag-aayos ng kanyang mga gamit sa kwarto. Naglalagay ng mga damit niya sa maleta. Joros, pasensya ka na kung nadamay ka sa amin ha,
sa away namin ng tito mo. Babalik na ho ba kayo sa US? Tanong ko. Tumigil siya sa ginagawa niya at tumingin sa akin. Oo, sa susunod pa naman na linggo, pero inaayos ko na. Tumango ako. Hindi na ako nagtanong pa kung bakit. Kailangan ko ulit magtrabaho. Dugtong niya. At kailangan ko na rin lumayo. Hindi lang para sa akin, kundi para sa'yo. Hindi ko siya pinigilan. Hindi rin ako umaasa na may sasabihin siyang iba. Pero sobra akong nalungkot nung time na yon. Isang gabi, bago siya umalis, tinawag niya ako sa may sala. Joros, sabi niya. Lumapit naman ako. Nakaupo siya sa may sofa, hawak ang tasa ng kape. Aalis na ako bukas sabi niya ulit. Parang sinisigurado na narinig ko. Oo, alam ko ho. Sagot ko. Gusto kitang pasalamatan. Dugtong pa niya. Napatingin ako sa kanya. Para saan? Para sa lahat. Sa pakikinig, sa pag-intindi, at sa pagbibigay oras sa akin. Sagot niya. Salamat. Dahil hindi mo ako iniwan sa gitna ng paghihirap ko. Sa oras na kailangan ko ng karamay. Ngumiti naman ako ng bahagya. Wala ho kayong dapat ipagpasalamat. Ginusto ko naman yun eh. Umiling siya. Meron. Pero ayokong masira ka. Bata ka pa, Joros. At alam kong darating ang panahon na makakahanap ka ng babaeng para sa'yo talaga. At alam ko sa sarili kong hindi ako yun. Isipin mo na lang na yung nangyari sa ating dalawa panaginip. Panaginip na hindi mo dapat makalimutan. Kinabukasan noon, inihatid ko siya sa airport. Pagdating namin, binuksan ko yung trunk at kinuha ang maleta niya. Tapos tumayo ako sa harapan niya. Joros? Po? Hindi ko alam kung kailan tayo ulit magkikita. Napatango lamang ako. Pero alam mo, hindi ko pinagsisisihan ang nangyari sa ating dalawa. Dugtong pa niya. Ako rin ho, Tita Sam. Hindi ko rin ho pinagsisisihan. Lumapit siya at niyakap ako. Mahigpit na tila ba mamimiss ako. Mag-iingat ka ha? Sabi niya. Kayo rin po. Sagot ko. At pagkatapos noon, umalis na siya. Pagka-uwi ko sa bahay, lalo kong naramdaman ang katahimikan. Nag-iisa ako, wala nang kausap. At eto ako, inaantay na lamang na mabenta ang bahay na ito. Lilipat at maghahanap na naman ng ibang pagkakakitaan. Minsan iniisip ko, tama bang lahat ng nangyari? O kung may mali ba akong ginawa? Pero sa bawat alaala, isang bagay ang malinaw. Alam kong totoo ang naramdaman namin sa isa't isa ni Samantha. Kahit panandalian lamang yun. Hindi kami nagkatuluyan, pero hinding-hindi ako o hinding-hindi ko pagsisisihan ang kung anumang namagitan sa aming dalawa. At habang buhay kong dadalhin ang alaala naming dalawa. Ako po si Joros, at ito ang maiksing kwento ng aking buhay. Kung paano ko minahala ang asawa ng tiyuhin ko sa panahong kailangan na kailangan niya ako. At sa huli, ang naiwan na lamang ay ako sa isang tahimik na bahay na kahit sandali ay punong-puno naman ang alaala namin ni Samantha. Magandang araw. Ako nga pala si Brando, 42 anyos at isang family driver. Nasa 5 taon na rin akong nagtatrabaho sa pamilya Alvarez at masasabi kong maayos naman ang pasahod sa kanila.
Plus libre pa ang araw-araw naming pagkain sa kusina. Kahit sabing medyo may kaartihan sa katawan ang amo naming babae. Ako ay nasa edad 45 na. Walang asawa pero may anak na sa dati kong kinakasama. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang karanasang hindi ko malimutan sa pagitan namin ng amo kong babae. Ano? Okay na ba, Manong Brando? Naisakay mo na bang lahat ng mga gamit ko? Anya habang nakaupo na sa loob ng sasakyan. Kahit abalang-abala ko kung paano pagkakasyahin ang mga bagahe ni Madam, ay sumagot pa rin ako sa kanya. Yes, ma'am. Imbis na maniwala sa sinabi ko, ay diskumpiyado niya akong tinitikan. Baka mamaya, may maiwan tayo dyan ha? Medyo nagiging makakalimutin ka pa naman lately, Manong. Wika nito. Si Madam talaga. Mahinang bulungkot tsaka napailing na lamang sa aking kinatatayuan. Siya na nga tong akala mo ay isang taong mawawala dahil sa sobrang dami ng mga daldala niya ay nagawa pa akong insultuhin. 1 linggo lang naman siyang magbabakasyon sa Baguio pero hindi lang 5 kung hindi 6 na naglalakihang bagahe ang bitbit niya. Habang nakaupo sa driver's seat, ay tahimik ko siyang tiningnan mula sa may salamin. Nakakasigurado naman kasi akong maayos ang adjustment na ginawa ko sa aircon ng sasakyan. Ngunit paypay pa rin to ng paypay na parabang sobra siyang naiinitan sa kinauupuan. Kung bakit ba naman kasi naisipan itong magsuot na agad ng makapal na jacket na may makapal pang puting balahibo sa bandang leeg. Balot na siyang tingnan, kahit ilang oras pa naman sana bago kami makarating ng Baguio. Kung hindi ka lang talaga maganda at sexy, ma'am, baka iniwan ka na ni sir. Sobrang hina akong bulong na ako lang ang makakarinig. Kumunot ang noon nito. May sinasabi ka ba, Manong Brando? Mabilis naman akong umiling bilang tugon. Hanggang sa hindi nagtagal, ay bumalik din sa normal ang ekspresyon ng mukha niya. Hindi ko alam kung narinig ba talaga ni Madam ang sinabi ko o sadyang inis lang siya dahil nahuli niya na naman akong nakatingin sa kanya. Maliban kasi sa maarte, ay napakasensitibo pa ni Madam. Kaya minsan, kapag nagbibiruan ang mga kasamahan ko sa trabaho, ay lagi nilang sinasabi na siguro mainit ang ulo nito at palaging wala sa mood dahil kulang daw siya sa dilig. Sa ibang bansa kasi nagtatrabaho si Sir bilang manager ng isang malaking kumpanya doon. Kung tutuusin nga, ay pwede na sana tong manatili sa Pilipinas dahil may mga negosyo na rin naman silang naipundar. Pero mukhang marami pa itong gustong maabot sa buhay. Hindi mo talaga maiwasang hindi tumingin sa akin, Manong. Nahinto agad ang malalim kong iniisip nang marinig ulit ang iritableng boses ni Madam. Kunot ang noo na nitong nakatingin sa akin ngayon habang sobrang dikit ang mga binti niya habang nakaupo sa may passenger seat. Heto na naman ang walang katapusang mga bintang niya sa akin. Kahit kung tutuusin, ay imahinasyon lang naman ito ang lahat. Sinisigurado ko lang na komportable kayo, ma'am. Mali po ang iniisip niyo. Hehe, sabi ko. Minabuti kong harapin na lamang ang manibela. Kahit kung tutuusin, ay kayang-kaya ko namang gawin ang mga binibintang niya sa akin. Kahit sino naman kasing lalaki ay mapapalingon sa paraan ng pananamit ni Madam. Sabihin man kasing mamahalin ang bestidang suot nito, pero masyado namang nakakasilaw to kapag suot ni Madam. Maaaninag kasi ang napakagandang kurbada niya. Kung tangkad at kinis ng kutis naman ang pag-uusapan, ay masasabi kong nabiyayaan din si Madam sa aspetong yun. Pero sabi nga nila, walang perpektong tao sa mundo. Kung kaya naman, medyo hinapos naman si Madam
kung talino at ugali ang usapan. Kung alam ko lang na magiging ganito katagal ang biyahe, sana Boracay na lang pinili ko. Reklamo nito habang nakabusangot pa. Lihim tuloy akong natawa sa reaksyon ni Madam dahil alam kong asar at inip na siya habang nakaupo sa may likuran ko. Kahit papiliin mo ang Boracay o Palawan sa bakasyong ingranding inihanda ng asawa mo, ay sa Baguio ka pa rin mapupunta dahil yun ang utos ni Sir sa amin. Hindi ko man alam ang tunay na dahilan, pero syempre, kailangan naming sundin ang utos ng mas nakatataas. Sa isip ko nga, baka ayaw lang ni Sir na makitang nakasuot ng bikini ang misis niya, kaya sinabi nitong gumawa kami ng paraan para hikayatin siyang sa Baguio na lang pumunta kasama ang pili nilang mga kaibigan. Pabor din naman yun kay Sir dahil mas safe ang lugar na napili niya. Hindi tulad sa dagat na maraming makakakita at makikilalang lalaki si Madam. Imposible nga naman kasing walang party o inumang mangyayari habang nagbabakasyon ng misis niya doon. Kaya sigurado'y naging maingat lang din to. Halos ilang minuto ding nakasimangot si Madam bago napalitan ng mga ngiti at tawa ang madilim nitong mood kanina. Mabuti na lang at medyo malakas na ang signal sa gawing dinadaanan namin kung kaya't nakakapag-cellphone na siya kahit papaano. Hindi ba't marami ring foreigner ang nagbabakasyon ng Baguio, Manong Brando? Tanong niya. Nabigla ko dahil ito ang unang beses na kinausap ako ni Madam nang hindi pagalit o pautos. Wala man lang tong halong singhal kung hindi normal at talaga namang mahinahon ang paraan ng pagtatanong niya sa akin. Marami-rami din naman, ma'am. Gustong-gusto kasi nila yung malamig na klima sa Baguio at marami din namang pwedeng puntang tourist spots dun. Pwede din kayong mamitas ng strawberries kung gusto nyo. Marahan naman siyang tumango sa akin na para bang nagawa kong masagot ang kuryosidad nito. Sa totoo lang, hindi rin ako makapaniwalang first time niyang makapunta ng Baguio. Gayong nagmula naman to sa isang mayamang pamilya. Mukhang mag-e-enjoy naman pala ako ron. Anya tsaka muling napangiti. Foreigner talagang target, ma'am. Bulong ko bago lihim na natawa. Mukhang may binabalak talagang kakaibang trip. Itong amo kong babae. Iyahatid mo lang naman ako, di ba, Manong? Tapos, babalik ka na sa bahay pagkatapos. Tanong nito matapos kumunot ang kanyang noo. Alangan namang, buntot ka ng buntot sa akin sa Baguio. Mamaya, manakit pa yung mga tuhod mo. Sabi pa niya. Hindi ko alam pero bagya akong nakaramdam ng inis kay Madam. Dahil 2 beses na ako nitong ininsulto. Hindi ko naman siguro magagawang buhati na mag-isa ang mga bagahe niya kanina kung hindi malakas ang mga tuhod ko. Hindi ba? Masyado lang talaga akong maingat dahil ayokong mabagsak at masira ang mga mamahalin nitong trolley. Minsan nagtataka nga ako kung bakit Manong ang tawag niya sa akin. Ngayong hindi naman ako umaabot o hindi pa naman ako umaabot ng 50 anyos. Mas bata pa nga ako sa tatay niya. Kaedad ko lang siguro ang mga kuya nitong si Madam. Kung performance lang ang usapan, mas mahusay pa rin kaming mga Pinoy, Madam. Baka magsisi ka kapag nasubukan mo. Asar kong sambit sa kanya. Akala ko magkukunwari na naman tong hindi niya narinig ang mga sinabi ko. Pero sinadya niyang salubungin ang mga mata ko bago sumagot. Hindi ako naniniwala, Manong Brando. Asawa ko nga Parang nagsasayaw lang sa slow music. Bukod sa mabagal na, minuto lang ay suko na agad siya. Wika nito. Natawa na lamang ako sa sinabi ni Madam. Tsaka magkakasunod na napailing. Mabuti na lang at hindi naririnig ni Sir ang mga pinagsasasabi ng misis niya at baka maging dahilan pa to ng away nilang dalawa. Iba pa naman kapag igaw na ng lalaki ang natatapakan. Ibahin mo ko sa asawa mo, Madam. Sigurado, babae na lang ang mapapasuko sa akin. Imbis na matuwa,
ay ramdam kong bahagya pang nandiri ang reaksyon niya. Asa ka namang may papatuloy sa'yo, Manong Brando. Alam naman nilang mahina ng tuhod mo. Anya na para bang nagmula na naman yun sa totoong karanasan niya kasama ang mister. Kung alam mo lang, madam, sa isip-isip ko. Oh, bakit ka huminto, Manong Brando? Tanong niya. Siya naman tong nainis sa akin dahil hindi ko kaagad sinabi sa kanya ang dahilan kung bakit ko biglang inihinto ang sasakyan. Magbabawas lang ako saglit, ma'am. Malayo-layo pa kasi ang biyahe natin. Nasaksihan ko kung paano namilog ang mga mata nito dahil sa sinabi ko. Magbabawas ka? Saan? Wala namang banyo dito, Manong ah. Bagya siyang napalingalinga sa paligid habang nagtataka. Pero alam kong wala namang ibang nasisilayan si Madam sa mga oras na to kung hindi mga matataas na talahib at kalasadang konti lamang ang dumadaang mga sasakyan. Diyan lang sa malapit, ma'am. Mas lalong nagulat to at hindi makapaniwala kung tinitigan. So, iiwan mo kung mag-isa dito? Anya habang nahalata o mahalata ang kaba sa mukha nito. Tumango lamang ako at saka ngumiti sa kanya. Depende na lang kung gusto niyong sumama sa akin, ma'am. Biro ko. Akmang bababa na sana ako mula sa driver's seat nang sinadya kong marinig nito ang pahapyaw kong biro. Bumuntong hininga naman si Madam na parabang bahagya tong napaisip kung magpapaiwan ba talaga siya sa loob ng kotse o kung hindi sasama na lang siya sa akin. May bus stop naman kasi tayong nadaanan kanina eh. Bakit dito pa nag-inarte ang pantog mo, Manong? Sino bang matino ang magbabawas sa ganitong lugar? Napakaliblib, sabi pa niya. Sa sinabi niyang yun, pinapakita lamang nitong lumaki siya sa isang mundong limitado lamang ang alam pagdating sa mga bagay-bagay. Nakatayo siya ilang metro ang layo mula sa akin. Sinadya ko kasing lumayo ng kaunti sa kanya at baka mamaya ay bigla na naman ako nitong mapagbintangang bastos kahit wala naman akong ginagawa. Ngunit hindi pa man ako natatapos sa pagbabawas ay nabulahaw ako ng malakas na tili ni Madam. Wala tuloy akong nagawa kung hindi dali-daling tumakbo sa kinaroroonan nito. Pero pagdating ko ay wala na ang magandang babaeng iniwan ko doon kanina. Hindi ko na rin naririnig ang malakas nitong boses. Ma'am, nasan ho kayo? Sinadya ko pang lakasan ang boses ko sa pagbabaka sakaling marinig niya ako. Minalas pa yata ako nang wala sa oras. Tiyak na mawawalan ako ng trabaho nito. Oras na malaman, sir, na nawawala ang misis nito. Sino naman kasing magtatangkang kumidnap kay ma'am? Gayong wala naman akong napansing nakasunod sa amin magmula kanina. Kung mayroon man, normal na daloy ng trapiko lang naman yun. Bago ko naisipang dumaan dito para makaiwas sa siksikan. Manong Brando, para naman akong binuhusan ng malamig na tubig nang marinig ang mahinang boses ni Madam mula sa aking likuran. Agad ko siyang nilingon, pero isang mataas na grupo ng talahib lamang ang bumungad sa akin at hindi ang amo ko. Nandito ako, Manong. Doon nakita ko ang kamay niyang sumisenya sa akin na lumapit sa kinaroroonan nito. May konting pagdadalawang isip man, ngunit wala akong nagawa kung hindi sumunod na lamang para alamin kung ayos lang ang kalagayan niya at kung bakit bigla na lamang tong napasigaw kanina. Anong ginagawa niyo dyan, Madam? Gulat na tanong ko nang makitang nakaupo siya doon at parang hindi mapakali. Nagbawas din kayo? Ganon na lamang kabilis na nagsungit ang mukha niya habang nakatingin sa akin. Masama bang magtanong ako kung anong ginagawa niya sa talahiban? Oo at hindi lang naman ang gusto kong matanggap na sagot. Kunin mo ngayong underwear ko, bilis. Hindi ako makapaniwala sa aking narinig. Para akong nananaginip ng mga oras na yun. Bigla kasi akong nagpanik kanina dahil biglang may gumapang sa akin insekto. Kunin mo na, bilis.
Napansin kong bahagya nang nagbablush ang pisngi niya sa hiya. Nasa paanan mo, Manong. Kunin mo na't ibigay mo sa akin. Sa kabila noon, hindi pa rin ako makapaniwalang makakatanggap ako ng ganitong klaseng utos mula kay Madam. Wala naman akong nagawa, kung hindi sumunod na lamang, kahit sabihin kinakabahan ako bit-bit ang munting telang yun. Iniisip ko pa lang, para na akong mawawala sa sarili. Itapon mo na lang dito. Muling utos niya sa akin nang magawa kong kunin yun. At bago ko pa man yun maihagis sa direksyon niya, ay naunang umabot sa aking ilong ang mabangong simoy na nagmumula sa kapirasong telang hawak ko. Sinubukan kong pakalmahin ang aking sarili at iniisip na nasa gitna ako ng trabaho, pero wala pa rin kasiguraduhan kung magagawa ko bang isugal ang trabaho para sa panandaliang saya. My gosh, Manong Brando! Para akong bumalik sa aking sarili nang marinig ang boses ni Madam. Pero sa mga oras na ito ay nakatayo na siya sa harapan ko habang tila gulat na gulat ang reaksyon. Bakit ho, ma'am? Lutang kong sagot dahil pakiramdam ko ay wala pa rin ako sa tamang huwisyo. Pero imbis na magsalita, ay sinagot niya na lamang ako sa pamamagitan ng may ingat na pagturo sa harapan ng short ko. Totoo ba yan? Bakit sobra naman yata yan, Manong Brando? Nauutal itong tanong. Bahagya akong napapikit mula sa kahihiyang naramdaman. Pasensya na, Madam. Hindi ko sinasadya. Nagmamadali kasi ako nung marinig ko kayo kanina. Akala ko kasi may nangyari ng masama. Hindi ko nagawang matapos ang paliwanag ko nang makitang nakalapit na si Madam sa aking harapan. Buong akala ko nagyayabang ka lang kanina, Manong. Hindi pala. Pilya niyang sabi. Hindi ko alam kung anong kalokohan ang dumaan sa isip ko ng mga oras na yun para samantalahin ang kuryosidad na pinapakita ni Madam. Lalo na't alam kong matagal na rin siyang nabakante sa kama dahil sa susunod na taon pa ang 2 buwang bakasyon ni Sir sa Pilipinas. Pwede ba akong lumapit pa, Manong? Hindi ka ba magagalit? Tanong niya. Sinalubong niya ako ng tingin hanggang sa napangiti na lamang ako nang hindi pagtutol sa nais niya. Nagtatalo ang isip ko sa mga kakaibang kilos ni Madam. At mukhang mawawalan yata ako ng trabaho nang wala sa oras. Sa takot na baka may makahuli sa aming dalawa, ay niyaya ko siyang pumunta sa may bandang gitna. At sabihing mang mas mataas na ang mga talahib doon, pero nagawan ko naman ang paraan. Siguro'y dala na rin ang kagustuhan kong masolo ang maganda kong among babae. Sigurado ka na ba, ma'am? Hindi ho ba ako mawawalan ng trabaho nito? Tumango lamang siya kahit pansin kong medyo nahihiya pa rin to ng bahagya sa akin. Mananahimik ako tungkol dito, Manong. Promise. Napahinto si Madam at napakagatlabi pa. Matapos marinig ang mga salitang yun mula sa kanya, ay tuluyan kong inihiga si Madam sa gitna ng talahiban, kung saan ang damdamin naming dalawa ay parehong tinupok ng makasalanang apoy. Pansin ko kung gaano ang uhaw ni Madam. Halos magmadali itong kalasin ang short ko, kasabay ng isang mapangahas na haplos. Halos ayaw magpaawat ni Madam. Halata kong buo ang loob niyang magkasala para lang maibsan ang pangangailangan niya. Kapwa kami sabik nang maglapat ang labi at katawan naming dalawa. Yumakap ang mga binti niya sa aking bewang, kasabay ng isang ngiti na para bang nagmamakaawa na tuparin ko na ang nais niya. Sa puntong yun, ay tanga na lang ang lalaking papakawalan ang pagkakataong ganun sa buhay niya. Kahit pa nakasalalay ang trabaho ko, ay tila nawalan ako ng pakialam dahil sa nakamtan at nakahain na sa aking harapan. Wala akong sinayang ng mga oras na yun. Binuhos ko lahat ng husay ko para lang matugunan ang pangangailangan ng amo ko. Hindi naging hadlang ang mga talahib sa paligid namin
sa makinis niyang kutis. Hindi lamang isang beses. Makailang ulit naming pinagsaluhan ang kakaibang uhaw na lumukob sa amin. Hanggang sa kotseng pagmamayari ng mag-asawa ay nagawa rin naming patulan ang isa't isa. Dala ang matamis na ngiti sa mga labi, ay naihatid ko naman si Madam kahit sabihing medyo natagalan ang biyahe naming dalawa. Ang pinagkaiba lamang ay namumungay ang mga mata nitong nagpaalam sa akin. Matapos ang nangyari sa pagitan naming dalawa, ay masasabi kong may isang salita naman ang amo kong babae. Totoong hindi ako nawala ng trabaho. Bagkus, tumaas pa nga ang sahod ko dahil ang sabi ni Sir ay magaling at maaasahan daw akong empleyado. Hindi raw siya kinakabahan kahit anong layo ng biyahe dahil maingat daw akong magmaneho at marunong sumunod sa mga batas trapiko. Nagpapasalamat naman ako sa lahat ng mga papuring natanggap ko ng mga oras na yon. Kahit sabing minsan kong pinagmaneho ang misis niya papuntang langit. Hanggang dito na lamang po ang aking istorya at salamat sa mga nakinig.